David, today kakain po tayo ng sotangon gisado at meron tayo ditong Pork chop. yes, mga kapudis, at meron tayong sasawan ketchup. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan, mga kapudis, malinis na yung kamay namin, mga tamo kayong kapampangan. Mga tano po. Po, mga na po. Ayan, ngayon lang pa kami nag-cook. Ay, wala ka ng tissue daw. Ha? Tissue? Okay. Yan, syempre kain na tayo. Syempre hindi mawawala yung rice terraces. Yan. Masarap kasi makapudibis. Ulam yung pansit. Di ba? Masarap ulam. Syempre, gamatan mo yung May tang ketchup makapudibis. daw. Malawot siya. Ayan. Gamatan mo yung pansit. Kami muna makasing mangan. Di ba? Pagalugan mo, yung iba din nila naiintindihan. Siyempre mga kapudibis, kami lang ang kakain, kaya mukbang ito. Kamay namin. Di pwedeng mag-arte-arte ang kamayan Yes, na. kamay-kamay. Kasi kaya kami, Jejemon. Ay, Chuchu mo talaga. ano kasi yun? Cowboy. Cowboy. Pagka sa'yo, callboy. Amo na. Callboy. Ayan, kain Okay. tayo. Dagdagan natin para manyaman. Oh, ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tano po. Mga tamo. Mm. Yaman na. Balugbog. Tenga ng daga. Pork chop. Yan sa yan, oh. Naman. Sarap. Request ko yan. Mhm. Tama. Sabi ko gusto kong kumain ng sotang. Ang kunyano. Ang sarap. Basta pansit, the best. Ito, tenga ng daga. May nagsasabi. Sabihin daw natin kung ano yung tenga ng daga. Wood ear mushroom. Ayan. Ginugel pa namin yun. Oo. Ayan, ma'am. Yung tenga ng daga, ang English, sabihin mo, hood, Wood ear here. ear. Buwak, here. Ear. tenga. Tenga Ear na. tenga. Wood ear mushroom. Mushroom. Mushroom pala sila. Basta't kaya dagulan kasi, balugbog dagis. Tenga ng daga lang. Sarap pagkalpa. Masarap din to yung may sabaw na bal. Magluto na kayo. Matagal na rin tayo hindi kumakain ng pansit, no? Oo. Wala pa kasi nagbe-birthday, makaputis, kaya
At syempre, Father's Day sa Sunday, magluto na kayong pansit, mga kapodibis. At message nyo ako, bigyan nyo ako. Magtinda ka na lang ng pansit. No? Tapos so order sila. Siya magkano? Sa Monday na. Yung dito sa ano. Ang yaman. Iyak na daw. Nabusog ako sa ano. Sarap. Magluto na kayo mga kapatid. Kusawa na kayo sa pansit gisado. Pansit canton. Ay, ito naman. Pansit Sotanghon. Asya. Masarap din ulam sa ano. Sa kanin. O kaya, siguro gutom lang pala. Hindi, masarap talaga yan. Naman, promise. Mapapakain mo ako makapudibis. Pansit, tsaka panpalabok. Spaghetti. Pasta dyan. Ano lang? Konti lang siguro. Eh, tika kasi mahilig kumain ng ano, matamis. Oo, sweet. Hindi siya. Bitter kasi ako. Binasted kasi ito eh. Kaya bitter siya. Ayun, nagpapashoutout pala yung tita ni Sophia. Yeah. Si Philippines Medina ba yan? Si Vince? Yung kapatid ni Ate Baby. Ayan, Philippines Medina. Ayan. Shoutout po. Di ba ang ganda pangalan? Tagalogin mo. Philippines Medina. Pilipinas. Pilipinas ba yun? Tagalog. Tapos yung isa, ano pangalan nun? Basta Medina family, shoutout po. Kasi pa. Naku na. Sarap. Ano The yun? best yung pansit. Ay, ito yung ano, tinga ng daga.
yung laman. English. Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na. Busog na kasi ako, mga kapudipis. Parang nahantok na ako. Nahantok na ako, mga kapudipis. Mama nga pa, masusunod na. Oo, alam mo. Pero, Balik mata mo kasi. oo, makapal kasi. Sayang, mga kapudipis, kung di natin tutuloy. Ay, sarap. Ayan, congratulations sa mga nag-graduate pa. Mhm. Ayan, congrats sa'yo, yung pamangkin ko si Congrats! Stephanie Sarmiento, nag-graduate siya kahapon. Ayan. Congrats, Be. Love you. And shoutout po sa inyong lahat. Sa mga gusto ulit magpa-shoutout, mag-comment na po kayo. Tapos sa next mukbang, shoutout po namin kayo. Yan. Shoutout na natin last mukbang na. So, mag-comment na po ulit kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout. God bless po. Ingat po kayo palagi, mga foodie bee. Ayan. Grabe, magluto na kayo. Naubos namin. Sarap. Pwede din yung may sabaw, sotanghon na may sabaw. Manyaman nga rin to. Ay, sarap. Sarap. Ayan, mga kapudipis, agisan ni pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po, bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga